Anong turog si ka? Tagarod tatati kong kunak kanyam. No, tiyan puti trabaho. Ano trabaho? Nay, unong gawin? Pre, Gapa mga kaso na mula talinga mo. kuno inbound ng papang mo. Pangko kinua. Inagpukan si ko ayo. Maisyo. Riringan ka. Turog ka nga turog. Or tulungan na lang kumama ka na pan. Na, Umay may sa mga karatuan na gawin. kumemesa ka. Tadi ka mag-ring. Talaga. Papahina mga tuktok ka nga tuktok ta kwarto yo. Nya mga pinangparpariga mo kanya akong just ni. Abi si Bram la ulit ni numutra niya. Haan mo anong gawin mo na imasak lang ng turog si ka? Tagarod tatati kong kunak kanyam. No, tiyan puti trabaho. Ano trabaho? Ibang bandog ko. Noong ko lang masapol di pagpasweldo ni papang mo kanya. Mapanangod ko ba? Paunay ka. Yes to ni. Apo kaya. Tapos pinapanaw na pwede rabi. May alam inom pasit ko ma. Talaga anak pengawid ah. Shot ko lang maminsan ko na. Kanya. Talaga mga. Tiga pa yung manong Kevin ko, nagawid ko may sigida. Tiket. Di namot ingawid. Mapanakon ko na. Pinalubusan naman. Tapos siyak pa lang maganda saan ni papang mo mga ko ah. Na. Mapanagabong ti maisyo. Hindi lang masapol ko makwarta just to ni. Mapanangarod. Ito bang bandog ko ni? Ang liitin ninyo. Pinapansinan so kung kaya mo bubukbot. Bigiga ko ni. Nyamot una yun just to ni. Oreso lang kumapi ng tulong mo kanya. Maisyo pa eh. Apo unay kamot tayo. Nung arod. Nanusak ah. Kaya ginano sa manong Kevin. Ginanos ko, hindi kami may. Kasano, mabain na lang kami ni papang mo just ni. May sapay. Masapol ko lang gamin talaga mo ti kwarta. Anang harot eh. Ako mo ti pangalaan mi. Kinimanang mo kananayon ti. Pagkwami, igatang sidain, kasi jay. Ngumagura ka manong Kevin. Igatang bagas. Apay, awan ti duty mo tata. Yes, to ni. Ti duty. Nakabilang. Tay kaming pwesto yes to ni. Kwa. Agit pa nagkit-kita tag-iinom. No ka. So ka na nagito. Baka bagbaka mga ta. Pigsagong ko may kang angot tayo nyo. Okay, di ba? Sa duty di jay. Aji may nagkwa tirabi. May grunda, may kita ti giinom. Ta daot kurpyo. Una tawaran no, ginungan kami manong Kevin ka nakamilat tanga ko eh. To. Ang bagbaga ano siya. May rama na ako naman. So, okay, sa bali pa na naman ito patangan tayo. Ito, ininom. Tariring mo pa lang, ininom, alas 10. Wala, nakarot. Gadyan.